Sa ating headlines, panukalang 2020 national budget tiniyak na maipapasa ng Kamara bago ang itinakdang deadline sa Oktubre. Dalawang miyembro ng Abu Sayyaf na hinihinalang magsasagawa ng pambobomba sa Metro Manila na aresto ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation sa magkahiwalay na operasyon sa Metro Manila. Pagtulong ng Office of the Solicitor General sa kasong sedisyon laban kay Vice President Leni Robredo at ilang taga-oposisyon, legal ayon sa Malacanang, pero ang Department of Justice itinangging nasa likod ng kaso ang OSG. Pangulong Rodrigo Duterte bukas sa panibagong isang taong ekstensyon ng martial law sa Mindanao. Mga militanteng kongresista muling tututulan ang ikatlong taong pagpapalawig ng batas militar. Pagdinig ng Senado at Kamara sa panukalang pagtatatag ng Department of Water, inaasahang magiging puspusan ayon sa Local Water Utilities Administration. Eagle Broadcasting Corporation tumanggap ng pagkilala sa 27 KBP Golden Dove Awards. Sa police beat, jeepney driver patay matapos pagbabarilin sa North Avenue, Quezon City. Sa balitang abroad, dating Chinese Premier Li Peng pumanaw na sa edad na 90. At tunghaya ng baby giraffe na isinilang sa Beauval Zoo sa France. Magandang gabi, Pilipinas, sa detalye ng ating mga balita. Tiniyak ng House Committee on Appropriations sa Kamara na maipapasa nila sa takdang panahon ang 2020 proposed national budget. Nagkaroon ng konsultasyon si House Majority Leader at late Representative Martin Romualdez kay Davao City Representative Isidro Ungab na siyang chairman ng komite para pabilisin ang pagpasa sa 2020 national budget batay na rin sa kautusan ni House Speaker Alan Peter Cayetano. Target ng Kamara na matapos ang deliberasyon ng pambansang budget bago matapos ang Oktubre ng taong ito. Sinabi naman ni Ungab na madali nitong malalaman kung may insertion sa nasabing pondo at kung ito ay pumasa sa usual procedures. Inaasahang susumite ng ehekutibo ang 2020 proposed national budget sa susunod na 2 linggo. Nakatakdang magpatawag ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting si Pangulong Duterte. Sinabi ni Secretary to the Cabinet Carlo Alexi Nograles na inayos na ng Malacanang ang LEDAC meeting. Ayon kay Nograles, katatapos lang ng Senate at House reorganization ng mga committee chairmanship. Inayag ni Nograles na layunin ng LEDAC meeting na gustong makatiyak ng Pangulo na mabilis na mapagtitibay ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang mga legislative agenda ng administrasyon na pakikinabangan ng publiko sa huling 3 taon na lalabing termino ng Duterte administration. Duda si dating Pangulong Benigno Aquino III kung sinsero ang kampanya kontra katiwalian ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang State of the Nation address, ipinagmalaki ng Pangulo ang pagsibak sa mga tauhan ng gobyerno na nasangkot sa katiwalian, partikular sa Bureau of Customs at PhilHealth. Sa exclusive interview ng Eagle News, sinabi ni dating Pangulo Aquino na sa halip kasuhan na itataas pa ng puwesto sa gobyerno ang mga opisyal na ang mga ahensya ay nasangkot sa katiwalian. Tinukoy ng dating Pangulo ang mga naging Customs Commissioner na inalis sa pwesto pero inilipat sa mas mataas na pwesto. Para kay Pinoy, mas dapat na papanagutin sa batas ang mga nasasangkot sa katiwalian. May tinanggal ka sa pwesto. No? At normally, trust and confidence. Nawalan ka na ng tiwala.
nawala ka na ng kumpiyansa na gagawin ito ang mga inutos mo. Ang nagtatanong yung iba, tinanggal mo dahil nawala ka na ng tiwala, tapos ipepwesto mo sa ibang lugar. May ibang instances pa, hindi siya okay dito, tapos nailagay mo sa mas mataas na pwesto. So kung nawala ka ng tiwala sa mas mababang pwesto, siguro mas mawawala ka ng tiwala na ipagkaloob yung mas mataas na pwesto para talagang magkaroon ng takot yung mga ibang gagaya. Kailangan talagang magkaroon ng pagkukulong. No? Mas concrete. Concrete. At siguro nakakagulo sa mensahe kung sisibakin at ipipwesto ulit. Ang mga broker na lumalabag sa mga batas naman ang tututukan ngayon ng Bureau of Customs. Ayon kay BOC Commissioner Rel Leonardo Guerrero, sa pakipagpulong niya kay Pangulong Duterte ay nagpahayag ito ng pagkadismaya sa mga tiwaling customs broker na sangkot sa mga illegal na aktibidad. Dahil dito nagbabala si Guerrero na babawiin nila ang accreditation at lisensya ng mga tiwaling broker na ito maliban pa sa kasong isasampa laban sa kanila. May nakarating din ng manong report sa BOC na may ilang tiwaling customs broker ang naniningil pa ng customs facilitation fee na hindi naman authorized kung illegal din. Kaugnay nito, tiniyak ni Guerrero na mas lalo pa nilang palalakasin ang kanilang kampanya laban sa mga corrupt BOC officials. Full-scale exercise para sa Chemical, Biological, Radiological, Nuclear o CBRN isinagawa sa bansa sa kauna-unahang pagkakataon. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Pinangunahan ng Bureau of Fire Protection ang isinagawang kauna-unahang Chemical, Biological, Radiological, Nuclear o CBRN exercise sa bansa. Katuwang ng BFP ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan gaya ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines at iba pa, gayon din ang US Defense Threat Reduction Agency. Ayon kay General Jose Imbang ng BFP, layon nitong matukoy ang kahandaan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pagtugon sa ganitong uri ng terorismo. Sa ginawang exercise kanina, may isang kunwaring laboratorio na itinayo ng mga terorista sa ilalim ng gusali ng Amazing Show na nasa CCP Complex sa Pasay City. Dito anya ay kunwaring binubuo ang isang chemical weapon na planong ipagkalat ng mga terorista. Pero nagkaroon ng aksidente at may sumabog na chemical. Dito na pumasok ang CBRN responders na nakasuot ng encapsulated suit para tignan ang sitwasyon. Makikita rin ang mga kunwaring biktima ng pagsabog mula sa loob ng laboratorio. Itinakbo naman ang mga ito sa Philippine General Hospital sa Maynila kung saan may nakaset up namang mass casualty decontamination tent. Sa tent na ito, inilalagay ang mga kunwaring biktima at doon sila nililinis dahil sa chemical exposure. Isinasailalim rin ang mga pasyente sa radiation test. Ayon kay Imbang, sa ngayon ang PGH pa lang ang nag-iisang ospital sa bansa na may sapat na kakayahan at kagamitan para tumugon sa mga biktima ng chemical exposure. Tiniyak naman ang opisyal na walang banta ng terorismo sa bansa kung CBRN ang pag-uusapan. Nais lang anyang palakasin ng gobyerno ang sarili nitong CBRN National Response Plan. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm 1 with 25. Abangan, pagtulong ng OSG sa sedition case laban kay Vice President Leni Robredo at ilang taga-oposisyon. At Pangulong Rodrigo Duterte bukas sa rekomendasyon na palawigin ang martial law sa Mindanao. Yan at ang iba pang may init na balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria.
Some of the species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Pagtulong ng OSG sa affidavit ni alias Bicoy para sa kasong sedisyon laban kay Vice President Leni Robredo at ilang taga-oposisyon, legal ayon sa Malacanang. Si Vic sumitak sa detalye. Walang nakikitang iligal ang Malacanang sa pagtulong ng Office of the Solicitor General o OSG sa paggawa ng affidavit ni Jomel Advincula alias Bicoy laban kay Vice President Leni Robredo at ilang mga taga-oposisyon. Sa ambos interview sa Malacanang, sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo na bilang abogado ng Estado tungkulin ng OSG na magbigay ng legal assistance sa mga kasong binubuo ng gobyerno. Ayon kay Panelo, kung humingi ng tulong ang Philippine National Police o PNP sa OSG para mabuo ang salaysay ni Bicoy laban sa pangalawang Pangulo at mga kasama, naaayon ito sa mandato ng OSG. Si Vice President Robredo kasama sina Senadora Laila de Lima, Risa Ontiveros at dating Senador Antonio Trillanes IV ay sinampahan ng kasong sedition batay sa salaysay ni Bicoy kaugnay ng kontrobersyal na video na pinamagatang ang tunay na narcolis na nagdadawit sa Pangulo at sa kanyang pamilya sa illegal drug trade para ibagsak ang gobyerno. Vic Somentak, Eagle News, IM 125. Binaliwala ni Justice Secretary Menardo Guevara ang aligasyon na may kamay ang Office of the Solicitor General sa pagbuo ng salaysay ni Peter Jomel Advincula na ginamit ng PNP-CIDG sa isinampang sedition case laban sa ilang taga-oposisyon. Kabilang sa mga sinampahan ng reklamang inciting to sedition ay sina Vice President Leni Robredo, dating Senador Antonio Trillanes at maging ilang paring Katoliko. Ang reklamo ay nag-ugat sa Project Sodoma ng oposisyon na isiniwalat ni Advincula na layuning siraan at pabagsakin ang pamahalaang Duterte. Ayon kay Guevara, hindi mahalaga kung sino pa ang bumuo ng complaint affidavit. Sinabi ng kalihim na ang pinakamahalaga ay kung masusuportaan o hindi ng mga ebidensya ng PNP-CIDG ang inihain nitong reklamo at kung sapat ba ito o hindi para magkaroon ng probable cause para kasuhan sa korte ang mga respondent. Dagdag pa ng kalihim na ito ang dahilan kaya nais niyang masimulan na agad ang preliminary investigation sa mga reklamo. Una nang bumuo si Guevara ng DOJ Panel of Prosecutors na tidinig sa reklamo. Bukas si Pangulong Duterte sa rekomendasyon ni National Security Advisor Hermogenes Esperon na palawigin pa ng isang taon ang martial law sa Mindanao Region dahil sa nagpapatuloy pa ang rebelyon. Ayon kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, si Esperon ang higit na nakakaalam sa sitwasyon sa Mindanao Region. Pakikinggan din anya ng Pangulo ang rekomendasyon ni Esperon na hindi na isama sa martial law ang Davao City na hometown ng Presidente. May 2017 nang ideklara ni Pangulong Duterte ang martial law sa Mindanao Region matapos ang ginawang paglusob ng teroristang Maute Group at ISIS sa Marawi City. Sakaling palawigin pa ng isang taon ng Pangulo ang martial law sa Mindanao, ito na ang ika-4 na pagkakataon na ipatutupad ang batas militar sa naturang rehiyon. Panibagong panukalang martial law extension sa Mindanao, suportado ng DILG. Pero ang mga militanteng kongresista tutol sa muling pagpapalawig ng batas militar. Si Adan Santos sa detalye.
Suportado ng Department of Interior and Local Government o DILG ang muling pagpapalawig ng martial law sa Mindanao. Ayon kay DILG Undersecretary Epimaco Densing, anuman ang maging desisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa panukalang palawigin muli ang umiiral na batas militar sa Mindanao ay kanilang susundin. Una rito, sinabi ni National Security Advisor Hermenes Esperon na ipapanukala nila kay Pangulong Duterte na manatilang umiiral na batas militar sa Mindanao ng panibagong 1 taon matapos ang nangyaring bomb attack sa rehiyon. Well, assessment po yan ng ating security cluster. May security cluster po na grupo ng miyembro ng kabinete na yan po ang pinag-uusapan. So kung yan po ang naging kanyang panukala po, i-discuss po yan ng security cluster at yun po ang ipopropose kay Pangulong Duterte, yun po ang mga protocols po dyan. At pag nagdesisyon namin Presidente Duterte, yung buong cabinet cluster and the whole bureaucracy will have to go with the decision of the President. Tutol naman ang Makabayan Bloc sa Kamara sa panukala na i-extend ang martial law sa Mindanao para sa ikatlong pagkakataon. Ayon kay Bayan Muna Representative Carlos Zarate, malinaw itong senyales ng matagal na nilang ibinabalang unli martial law, hindi lang sa Mindanao kundi maging sa iba pang panig ng bansa. Kung talagang naging napaka-successful na nung martial law sa Mindanao, ay magtataka ka lang. Hanggang ngayon, bagsak pa rin ang Marawi. No? Durog pa rin ang Marawi. 2 taon na ang nakaraan, hindi pa rin na-rehabilitate ang Marawi. No? At ngayon, ginagawa na naman nilang sangkalan at dahilan ay may pumutok daw na bomba sa Sulu. No? Pag magkaganon, bawat panahon na may pumuputok, halimbawa may pumutok sa ibang bahagi ng bansa, ay ang buong bansa na ipailalim sa batas militar. No? Yun na yung aming warning noon, pinangangambahan. Kapag in-extend ng Kongreso itong martial law sa Mindanao, ay unli martial law na yan. No? Para naman kay Kabataan Party List Representative Sara Ilago, sa halip na kapayapaan ay kaliwat ka ng human rights violations ang nangyayari na hanggang ngayon ay walang napapanagot. Anya, apektado na rin ang pag-aaral ng mga kabataan at kabuhayan ng mamamayan. Panawagan nila, ibalik ang usapang pangkapayapaan at tugunan ng ugat ng armed conflict sa Mindanao. Panawagan ng mga bakwit na nagmula sa Marawi, ang panawagan nila ligtas, voluntaryo at may dignidad na pagbalik sa kanilang mga tahanan. Hanggang ngayon po, libo-libo pa rin yung mga Marawi IDPs natin at sila po ang dapat ang pangunahin, yung welfare nila ang ating tutugunan ngayon bago mag-proceed sa mga panibago na namang mga magdudulot ng panganib sa kanilang kalagayan. Binigyang diin naman ng DILG na mismo ang mga mamamayan sa Mindanao, particular na sa Marawi, ang pabor sa martial law dahil ramdam nilang ligtas sila at hindi nag-spill over ang gulo sa Marawi sa ibang mga lugar sa Mindanao. We make it a point that we continuously talk to the people in the area, especially in Mindanao. And there are 2 things that came out. One is people have started to report to us what is happening on the ground, which is very important. The best intelligence report should be coming from the ordinary Filipino kasi sila po ang nandun mismo na nalalaman kung anong nangyayari. At ang basihan po natin ng pag-extend ng martial law ay yung report on the ground. Pangalawa po, welcome po ng taga Mindanao, ng mga Mindanaoan ang martial law dahil very secured sila sa nangyayari, wala namang abusong nangyayari at nakikita po nila na hindi na nag-spill over ang gulo ng Marawi sa iba't ibang lugar sa Mindanao po. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Sa ibang balita, pagdinig ng Senado at Kamara sa panukalang pagtatatag ng Department of Water, inaasahang magiging puspusan ayon sa Local Water Utilities Administration. Nagbabalik si Eden Santos sa detalye. Panahon na umano para magkaroon ng Department of Water. Ito ang pahayag ng Local Water Utilities Administration matapos ipagutos sa Kongreso ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbibigay ng pansin sa pagtatatag ng Department of Water nitong nakalipas na State of the Nation Address o SONA. When can we be sufficient in water? Sabi ko, if we started 10 years ago, we could be sufficient in water now. And if we start now, we will be self-sufficient in 10 years. So, now is the best time to start kasi ngayon pa lang
natin nakita na ang tubig ay napaka-importante pala. Ayon kay Luwa Acting Administrator Jesse Lapus, inaasahan nilang puspusang pagsasagawa ng pagdinig ng mga kongresista at senador sa mga priority bill ng Pangulo kabilang ng ukol sa pagtatatag ng Department of Water. Anya mismong si Pangulong Duterte na nagbigay ng kautusan, bunsod na rin ng nangyaring krisis sa tubig. We are expecting full blast committee hearing. Sabi nga ni Speaker Alan Peter is we could approve in 3 to 4 months. So we expect the priority bill to be finished before the year end. Naniniwala si Lapus na hindi makakadagdag kundi makakabawas pa nga sa red tape ang pagkakaroon ng isang departamentong tututok sa isyu ng tubig. Taliwas umano ito sa sinasabi ng mga kritiko ng Pangulo na hindi sagot sa water crisis ang panibagong departamento. Nasa 32 ahensya kasi ng gobyerno ang may kani-kanyang mandato na may kaugnayan sa tubig. Ang right sizing po nito ay pagka ito ay pinagkaisa po yung 32 na to, magiging isa na lang ang 32. Diba? Naka-downsize ka ng, sabihin, yung sinasabi ng iba, another layer of red tape. Hindi po red tape nito, binawasan mo nga ng 32, 31 ang red tape, naging isa na lang diba? Kung meron mapapabilis at isa lang ang pwede nating husgahan kung nawala ng tubig, kung saan-saan man sa Pilipinas. Umaasa ang luwa na sa pagkakaroon ng Department of Water ay hindi na mauulit ang nangyaring water crisis sa Metro Manila at maging sa ibang mga probinsya sa bansa. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Pagbabawal sa mga maliliit na motorsiklo sa Osmeña Highway, inalmahan ng motorcycle ride-hailing service na angkas. Tinawag na anti-poor ang ipinatupad na ban ng Skyway Corporation. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Tumalag ang motorcycle ride-hailing service na angkas sa pagbabawal umano ng Skyway Corporation sa mga maliliit na motorsiklo na magdadaan sa bahagi ng Osmeña Highway na nagsimula noong Hulyo 22. Ayon kay George Royeca, ang head ng Regulatory and Public Affairs ng angkas, isang malinaw na diskriminasyon sa masa at anti-poor ang ban na ito. Dahil kasi aniya sa pagbabawal sa mga maliliit na motorsiklo o yung mga below 400cc na makina ng motor, ang mga nanggagaling ngayon sa East Service Road ng Taguig City ay hindi na pwedeng dumaan sa northbound ng Osmeña Highway mula sa Sales Bridge sa Pasay City hanggang sa Magallanes sa Makati. Kung dati ay nakakatawid ang mga maliliit na motorsiklo sa Osmeña Highway sa pamamagitan ng kalsadang kumokonekta sa PNR tracks, kailangan pa nila ngayong mag-divert sa Pasong Tabo Extension patungo sa kanilang pupuntahan sa Pasay, Makati o Maynila. Giit ni Royeca, apektado rin dito maging ang mga commuter na sumasakay sa angkas dahil sa tataas din ang kanilang pamasahe. Kinwestiyon din ito kung bakit ang naglabas ng ban ay ang pribadong korporasyon na Skyway O&M. Hindi siya kasama dun sa tinatawag natin na limited access facilities or limited access highway. And even if sinabi ng TRB na ibaba namin kayo dyan, we need to understand and clarify kung yung daan ba na yun sakop ni TRB. Pero hindi nga yun yung issue Yung issue, sinabi nga, wala naman sinasabing si TRB na mag-ban. Wala rin sinasabi si DOTR na mag-ban. Wala rin sinasabi si DPWH na mag-ban. Ang narinig ko lang nagsasabi na mag-ban is a private corporation. Number one, the government agencies, the local government agencies as well, the enforcers, the people that were affected, the stakeholders like commuters and bikers as well. Ito po talaga yung dapat na tamang proseso na gawin natin. Hindi po yung unilaterally mag-iisip po tayo. I don't know po the motivation of SOMCO, no? But what I do know is that what they're doing is a disservice to all of the commuters. What they are doing, nakakaperwisyo po yung ginagawa nila sa milyong-milyong mamamayan natin. At hindi po to para sa tao, ito po ay para sa kanilang korporasyon. At hindi po yan tama. Really is anti-poor. Diba? It's very parang ivory tower. You've made a decision based on the interest of your corporation without talking to stakeholders and thinking about the interest of the larger public. So that is something that is
We cannot let this pass. Naniniwala ang grupo na hindi naman parte ang Osmeña Highway sa tinatawag na limited access tollways. Nagbabala naman si Attorney Ariel Into ng Commuter Safety Protection na kung hindi babawiin ng Skyway ang inilabas na ban ay magsasampa sila ng kaso laban dito. Kung ito ay palalampasin natin, baka darating ang panahon, hindi lang motorsiklo, iban yan. Kung ano yung maisip nilang iban, kapag hindi para sa interes ng korporasyon, they will do that. Kabilang sa mga opsyon ng grupo ang paghahain ng injunction case para maibasura ang motorcycle ban, gayon din ang class suit at civil case para sa mga danyos na idudulot ng ban ng Skyway. Panawagan nila sa Department of Transportation na kumilos na rin para sa kapakanan ng taong bayan. Para sa Eagle News, Madeline Villamo-Ratillo, I'm 1 with 25. Maaari nang gamitin ang binuksan na online application ng LTFRB para sa mga Transport Network Vehicle Services o TNVS na kukuha ng Provisional Authority o PA. Sa website, lalabas ang opsyon kung saan maaaring mag-set ng appointment date ang aplikante kung kailan ito nais mag-apply ng PA o permit. Ito ay para hindi na kailangan pumila ng mga driver ng TNVS sa LTFRB office sa East Avenue sa Quezon City. Sa iba pang top story, ilang programa ng Eagle Broadcasting Corporation wagi sa katatapos na 27th Golden Dove Awards. Samantala, Christian Era Broadcasting Service International nag-uwi rin ng mga parangal. Si Gerald Rania sa detalye. Dalawang programa ng DZEZ Radio Agila ang nakatanggap ng parangal mula sa katatapos lang na 27th KBP Golden Dove Awards na isinagawa sa Aliw Theater, Pasay City. Nakuha ng Kalinangang Filipino ang Radio Best Culture and Arts Program. And the Golden Dove Award for Best Culture and Arts Program goes to Kalinangan Filipino. Tumatay ang executive producer at host ng Kalinangang Filipino, si Miss Julie Fernando. Mapapakinggan ang Kalinangang Filipino tuwing Linggo alas 8 ng gabi. Nakuha naman ng Pinoy Scientist ang Best Radio Science and Technology Program. And the Golden Dove Award for Best Science and Technology Program goes to Pinoy Scientist. Na ang main host at executive producer ay si Professor Caster Diocares at napapakinggan din tuwing Linggo alas 5 ng hapon. Wagi rin at nag-uwi ng parangal ang ilang programa ng Net25 at isa na rito ang Landmarks na nakakuha ng TV Best Culture and Arts Program na napapanood tuwing Linggo ng alas 6:30 ng gabi. And the Golden Dove Award for Best Culture and Arts Program goes to Landmarks Net25. Isang karangalan ang mapabilang sa finalist o nominee ng prestigyosong award-giving body na 3 dekada nang kumikilala sa industriya at kultura sa pagbibigay serbisyo publiko ng radyo at telebisyon. Kabilang din sa naging nominadong finalist ang mga programang Moments ni Gladys, Homework, World Hub at ang musical show na Young Once Upon a Time. Nominado rin ang Net25 ng Eagle Broadcasting Corporation bilang Best Television Station. Pero yung maging finalist ka pa lang dito sa gawad na ito malaking bagay na. So nagpapatunay lang na kinikilala ng KBP yung mga effort na ginagawa ng mga programa natin. Special program. And the Golden Dove Award for Best Special Program goes to Worldwide Walk to Fight Poverty. Nagpasalamat naman ang EBC sa bumubuo ng Golden Dove Award. Magpapatuloy ang commitment o dedikasyon ng himpilan upang lalo pang pag-ibayuhin ang pagbibigay serbisyo publiko. Higit sa lahat, ang commitment ng Eagle Broadcasting Corporation, ng Net25, ng Radyo Agila, and yung iba pa nating portals ay matiyak na isusulong yung mga values, yung Filipino values, yung family values doon sa mga programa na ginagawa natin para sa ating mga taga-subaybay. Para sa Eagle News, Gerald Ranyes Ayamon, Wood 25. Abangan, postal ID magiging valid na para sa passport application sa Agosto. At Philippine Statistics Authority nilinaw na walang expiration date ang birth certificates.
Antabayan na ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan! Ako po si Alma Angeles at araw-araw tayong magkasama sa Eagle News International. Dito tayo sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Landmarks, Linggo, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Dalawang miyembro ng Abu Sayyaf na hinihinalang magsasagawa ng pambobomba sa Metro Manila na aresto ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation sa magkahiwalay na operasyon sa Metro Manila. Si Moira Encina sa detalye. Arestado ng NBI Counter-Terrorism Division ang dalawang miyembro ng Abu Sayyaf Group na wanted sa mga kasong kidnapping at serious illegal detention sa magkahiwalay na operasyon sa Quezon City at Maynila. Ang isa sa mga aresto ay si Anwar Sabarul Mohoto alias Ibno Ayob na isang pedicab driver sa Quiapo kung saan siya nadakip. Ayon sa NBI, ang grupo ni Anwar sa Quiapo ay nagbabalak pa raw ng mga pagpapasabog sa Metro Manila. Pero napigilan ang nasabing planong pag-atake ni Anwar dahil sa pagkakaaresto sa kanya. Ayon kay NBI City Chief Head Agent Raul Menguera, si Anwar ay pamangkin ng napatay na ASG leader na si Isidro Hapilon at aktibo sa recruitment ng mga miyembro sa terrorist group. Bukod kay Anwar, timbog ng NBI ang isang nagngangalang Julmain na tindero sa Kulit, Quezon City at miyembro ng Abu Sayyaf Urban Terrorist Group, Special Operations Group at marunong din sa paggawa ng bomba. He's also a lecturer in Islamic schools. He's fluent in Arabic. Julmain is the shorter one. In the past, he was tasked to accompany some sub-leaders of the Abu Sayyaf group to Marawi and other parts of Mindanao and in Palawan. I think he also studied in a school in Palawan. The list of those personalities would include a son of Isnilon Hapilon and a brother-in-law of the former spokesperson of the Abu Sayyaf group, Aldam Tilaw, aka Abu Sabaya. He also underwent training under the leader of Abu Sayyaf, Gaddafi Janjalani in Lanao del Sur. Sina Anwar at Julmain ay naresto sa bisa ng arrest warrant mula sa korte dahil sa pagkakasangkot sa Jehovah's Witness kidnapping case noong 2002. Ang dalawa ay pang-12 at pang-13 miyembro ng ASG na naaresto ng NBI mula Pebrero ngayong taon. Nanawagan naman ng NBI sa publiko na tulungan sila sa paglaban sa terorismo at maging alerto laban sa mga terrorist groups. We have a pedicab driver in Quiapo and we have a food vendor in Quezon City. So, magmatsyag po tayo, maging vigilant, maging cautious who we associate with, who we employ. Para sa Eagle News, Moira Encina, M125.
Simula sa susunod na buwan o sa August ay tatanggapin na ng Department of Foreign Affairs o DFA ang postal IDs para sa passport applications. July 8 nang lagdaan ni na Foreign Affairs Assistant Secretary for Consular Affairs Neil Frank Ferrer at Assistant Postmaster General Luis Carlo ang isang Memorandum of Agreement na naglalayong gawing valid ID ang postal ID para sa passport application. Sa ngayon kasi ay ang mga sumusunod na IDs lamang ang tinatanggap para sa passport application gaya ng Social Security System, Government Service Insurance System, Professional Regulatory Commission at Overseas Workers Welfare Administration. Maging ang Unified Multipurpose ID, Land Transportation Office Driver's License, Voter's ID, Firearms License, Senior Citizen ID, Airman License at School ID. Tumaas ang kaso ng dengue sa lalawigan ng Aurora. Sa datos mula sa Provincial Health Office, mahigit 700 kaso ng dengue ang naitala sa nasabing lalawigan mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon. Una nang idineklara ni Health Secretary Francisco Duque II ang National Dengue Alert dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue sa bansa. Ayon sa Department of Health o DOH, ang bilang ng kaso ng dengue ay umabot na sa 106,630 mula Enero hanggang nitong Hunyo. Mas mataas ito ng 85% kumpara noong nakarang taon sa kaparehong panahon. Nilinaw ng Philippine Statistics Authority o PSA na walang expiration date ang birth certificates. Ang paglilinaw ng ahensya ay kasunod ng inihaing panukala sa Senado na naglalayong mabigyan ng lifetime validity ang birth certificates. Ayon kay Daniel Ariaso Sr., Deputy National Statistician, Civil Registration and Central Support Office, walang expiration date ang mga birth certificate, kundi may ilang ahensyaan niya o pribadong institusyon ang nag-oobliga ng bagong kopya nito. 155 pesos ang bayad sa authenticated copy ng birth certificate, habang 365 pesos naman kung ang dokumento ay dideliver sa bahay ng requesting party. Apat na multi-language speaking robot ang inilabas sa Singapore. Ang mga ito ay may kakayahang kumanta ng rap songs at pwede ding katulungin sa paglilinis ng city-state hotels at iba pang gusali. Layunin ni Dylan ng CEO ng Lionsbot na madoble ang manpower sa pamamagitan ng robot sa paggawa. Sa halagang $1,000 kada buwan ay maaari ng rentahan ang mga nasabing robot. Place to another, sharing information on the build structure, sharing information on... Abangan! Jeepney driver patay matapos pagbabarilin sa North Avenue, Quezon City. At 7 patay matapos mahulog ang truck sa bangin sa Ifugao. Ang detalye sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Sa gitna ng dilim, ako ang mata sa sahing papawid. Ako ang dilat sa tuwing ang bayan ko ay tulog ng mahimbing. Ang aming buhay handang ialay para sa bayan. Kayo'y handang paglingkuran. Join us in celebrating the 72nd anniversary of the Philippine Air Force. Mga maiinit na balita mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ang balitaang pumapagaspas. Saan bang panig ng bansa? Kasama si Nelson Lubao.
Mga armas naman na kumpiska ng PNP sa isinagawang Oplan Katok. Layunin ng programa na bigyang pugay at kilalanin ang kahalagahan ng isinagawang ika-4 na Provincial Joint Security Coordinating Center. Bayan ng Lila Bohol na resulta ng pagkamatay ng isa sa mga driver. Nasa 452 na ang mga armas na nakatago sa police boat. Agila, Pilipinas! Lunes hanggang Biyernes, alas 10:30 ng umaga. Dito lamang sa Net 25. The Cine Bata Video Festival is calling for submission of entries. With this year's theme, United in Love. If you are a Filipino video content creator, show us your best work for a chance to represent the Philippines. Deadline of submission is on August 30, 2019. For inquiries, visit or contact the following. Pinagbabaril ang isang jeepney driver sa tapat ng dalawang mall sa North Elsa, Quezon City kagabi. Mga kaanak ng biktima naniniwalang dahil sa posisyon nito bilang vice presidente ng asosasyon kaya ito pinatay. Si Erlo Bringa sa detalye. Hindi na matigil sa pag-iyak ang ali na ito matapos na makita ang kanyang mister na duguan at nakasalampak sa driver's seat ng kanyang jeep matapos na pagbabarilin sa tapat ng dalawang mall sa North Edsa, Quezon City kagabi. Kinilalang biktima na si Ruel Malaguinho, 46 anyos. Ayon sa mga nasa lugar, 20 ang kanilang nadinig alas 8 ng gabi. At matapos ito, dito na din sumalpok ang jeep na kasunod nitong van. Trabaho ang iginigit na dahilan ng mga kaanak na posibleng naging mitya ng pagpatay dito at matagal na din daw itong nakatatanggap ng banta sa buhay. Ayon sa kaanak nitong biktima, naniniwala sila na dahil sa posisyon nito bilang vice-presidente sa Stop and Go Coalition, kaya ito biglang pinatay. May mga kumpare, mga kaibang team ganun na marami ring inggit sa kanya. Siguro yung mga nahuli dyan na mga nakakauli na matataas dyan na mga kakalaban din siguro nila. Hindi ko lang alam, hindi ko lang sure. 9:30 something, nasa bahay na talaga yan. Nagtaka kami kanina, wala pa. Hindi naman namin alam na ganyan mangyayari talaga. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, paggarahe na sana ang jeep nang bigla na lamang itong tambangan ng riding in tandem. Mabilisan namang tumakas sa mga suspect matapos ang pamamaril. Na-recover sa crime scene ang 2 basyo ng bala. Naalis naman ng otoridad ang motibong pagnanakaw dahil kompleto naman ang kagamitan nito at walang nawala dito. Maasa naman ang pamilya sa agarang paghuli sa mga suspect. Nagtamo naman ng tama ng bala sa batok ang biktima. Muusad pa rin ang investigasyon ng QCPT Criminal Investigation and Detection Unit o CIDU sa krimen. Para sa Eagle News, Orbingas, I am 1v25. Pito katao ang kumpirmadong nasawi habang 2 naman ang sugatan matapos mahulog ang isang truck sa bangin sa Ifugao Province. Pasado alas 8:30 nang naganap ang aksidente sa Barangay Lalo. Tinatayang nasa 10 metro ang lalim ng binagsakan ng truck. Kasalukuyang inaalam pa ang pagkakakilanlan ng mga nasawi at patuloy ang isinasagawang investigasyon. Inaksyonan sa Masinloc, Zambales ang matinding problema sa basura. Meron namang tuloy-tuloy na proyekto sa nasabing bayan. Si EBC correspondent Tina Abrigo sa detalye. Maraming lugar dito sa bansa ay problema ang lumalalang basura. Kaya naman dito sa bayan ng Masinloc, Zambales ay sinusolusyonan ng lokal na pamahalaan ang isa sa mga problemang ito upang mapanatiling maayos, malinis at maaliwalas ang town proper ng Masinloc, Zambales.
Sa bawat area ay may nakatakdang tagalinis o yung mga tinatawag na street sweeper, tulad ni Mang Agripino Plagos, taga-barangay Santa Rita, Masinloc, na nakatalagang tagalinis sa labas ng Municipal Park. Maaga pa lang ay nagwawalis na kasama ang iba pang kanyang mga kasamahan. May mga nakatalaga namang mga trash can sa iba't ibang dako ng town proper, na doon ay maaaring itapon ng ating mga kababayan ang mga balat ng candy, mga plastic bottle at iba pang basura. Ayon naman kay Mang Miguel Bukat, utility foreman ng nasabing bayan, ang mga basurang naiipon nila araw-araw ay umaabot ng 10 tonelada at ito ay kanila pang ibinabiyahe sa Hermosa, Bataan, 2 hanggang 3 beses sa loob ng 1 linggo. At ito ay ginagastusan ng LGU Masinloc sa halagang 20,000 piso sa bawat biyahe. Sa kasalukuyan ay mayroon namang on project ang LGU Masinloc na landfill sa kilometer 10 Taltan, Masinloc na may sukat na 40 hectares na ito'y pinandohan ng malaking halaga. Ang landfill na isang proyekto ng bayang ito ay maaaring magamit sa susunod na taon. Nananawagan naman si Mang Miguel Bukat sa mga kababayan ng Masinloqueño na isagawa ang proper segregation sa mga basura at huwag na itong iasa pa sa kanila, bilang tulong na rin sa kanila. Mula rito sa Masinloc, Zambales, Tina Abrigo, I am one with 25. Dance instructor at empleyado ng paaralan arestado sa buy-bust operation sa Coron, Palawan. May report si Ann Ramos. Arestado ang isang dance instructor at isang empleyado ng universidad sa isinagawang drug buy-bust operation sa Barangay Poblacion 3, Coron, Palawan. Kinilala ang mga suspect na sina Paul Jason Guhilde, 26 anyos na dance instructor, at Analea Bucal, 45 anyos at empleyado ng Palawan State University at kapwa mga residente ng Barangay Tagumpay sa bayan ng Coron. Ang dalawang suspect ay naaresto habang nasa akto ng pagbibenta ng illegal na droga sa isang undercover police buyer kung saan nakabili ito ng 2 sachet ng umano'y shabu sa suspect na si Guhilde o alias Ondo. Sa ginawang follow-up search sa mga suspect ay na-recover pa mula sa kanila ang 38 sachet ng pinaghihinalaang naglalaman ng shabu at 5,000 peso bill na ginamit bilang buy-bust money. Ang mga suspect ay sasampahan ng kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula sa lalawigan ng Palawan, Ann Ramos, Eagle News, I am one with 25. Patay ang isang abogado, samantalang ang asawa nito ay sugatan ng barilin ng riding in tandem sa May National Highway Sitio Look, Barangay Poblacion, Gihulngan City, Negros Oriental. Sa report na ipinadala ni EBC correspondent Jericho Elnas, nakilala nila ang biktima na si Attorney Anthony Trinidad at residente sa San Carlos City, Negros Occidental. Ayon sa investigador na si Police Master Sergeant Jerome De La Nara, ang biktima kasama ang kanyang asawa ay nakasakay sa kanyang pribadong sasakyan nang sila ay barilin ng isang riding in tandem sa lugar na pinangyarihan ng krimen. Ang asawa ng biktima ay nakilala naman na si Novi Marie Trinidad na nagtamo ng sugat sa katawan. Abangan, Department of Education pinuri ang panawagan ni Pangulong Duterte na pagtaas ng sweldo ng mga manggagawa at public school teachers. At mga eksperto nagbabala sa publiko na i-monitor ang ika-4 hanggang ika-6 na araw ng pasyenteng may dengue. Ang mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga.
Net 25 shows live and on demand anytime, anywhere on any mobile device on OS and Play. Malacanang nanawagan ng pagkakaisa para sa pag-host ng Pilipinas sa gaganaping 30th SEA Games. Si Vic sumitak sa detalye. Umaasang Malacanang na maisasantabi ang anumang gusot o pagkakaiba ng pananaw ng mga organizers ng hosting ng Pilipinas sa 30th Southeast Asian Games sa buwan ng Nobyembre ngayong taon. Sa talumpati ni Executive Secretary Salvador Mijaldea sa Malacanang, sinabi niyang suportado ni Pangulong Rodrigo Duterte ang SEA Games at nais niyang maging matagumpay ang hosting ng bansa. Nagpatutsyada rin si Mijaldea sa mga kumwestiyon ng kanyang otoridad sa pag-i-issue ng isang memorandum circular na siyang nag-uutos sa lahat ng ahensya ng gobyerno na makipagtulungan sa Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee o PSCOG Foundation, Philippine Sports Commission at Philippine Organizing Committee. Ito'y matapos sabihin ni Montulfo sa kanyang kolum na walang basbas ng Pangulong naturang kautusan. Hinamon ni Mijaldea ang mga umano'y maiingay na magpakita na lang ng kanilang tinulong sa sports at sa mamamayang Pilipino. I echo the call to set aside differences and join hands in unity to work as one well-oiled machinery and provide a hosting of the 30th Southeast Asian Games that every Filipino should be proud of. This call for support and unity is embodied in Memorandum Circular Number 56, directing all government agencies and instrumentalities, including GOCCs, and encouraging LGUs to play an active role in the preparation, organization, and holding of the 30th Southeast Asian Games. This meeting is called within the walls of Malacanang Palace to show that President Duterte is giving his 100% support to the country's hosting of the 30th Southeast Asian Games. Pati ho yung MC from the Office of the President, pati kayong choir, Office of the President. Full support to ang Presidente sa Philippine Sport. Hindi kagaya ng minumungkahi ng iba na wala daw po kaming otoridad mag-issue ng kung ano-anong order. Hindi kagaya ng iba dyan, puro tirada lang, wala namang binibigay na suporta para sa bayan. Hinahamon ko yung mga may ingay, magpakita kayo ng tinulong ninyo para sa sports at sa mamayang Pilipino. Sinabi naman ni House Speaker at PSCOG Founding Chairman na Alan Peter Cayetano sa aligasyon ng korupsyon sa hosting ng SEA Games na wala raw pera sa sports kaya kumuha sila ng suporta mula sa mga sponsors. Ayon kay Cayetano, hindi daw niya sisirain ang kanyang pangalan dahil lang sa 250 piraso ng uniform na sinasabing overpriced. Ipinaliwanag rin ni Cayetano na ang PSCOG ay binubuo rin ng mga taga-Philippine Sports Commission, Philippine Olympic Committee at mga appointee ng Pangulo at hindi isang hiwalay na entity. Humingi rin ng tawad si Cayetano dahil napupolitika raw ang SEA Games dahil isa siyang politiko.
Samantala, nilinaw naman ni PSC Chairman William Ramirez na pisgok pa rin ang siyang mamumuno sa hosting ng SEA Games pero may ilang technical na trabaho gaya ng pangangasiwa sa mga palaro na iaatang nito sa PSC at POC. Vic Somintak, Eagle News, AM 125. Naniniwala si Senador Manny Pacquiao na isa sa mga naghain ng panukala upang buhayin ang death penalty para sa mga sangkot sa iligal na droga na makakakuha ito ng suporta. Habang si Senador Francis Tolentino nais isali sa masakop ng parusang kamatayan ng heinous crimes dahil sa illegal drugs. Si Mean Corbera sa detalye. Kung si Senador Manny Pacquiao ang masusunod na niyang gawin sa pamamagitan ng firing squad ang pagpapataw ng parusang kamatayan laban sa mga dawit sa illegal drugs. Isa si Pacquiao sa mga naghain ng panukalang batas na maibalik ang death penalty sa bansa. Positibo ang senador na makakakuha ng sapat na suporta at lulusot sa Senado ang death penalty bill. Sa tingin ko malaki ang chance na mapasa yung death penalty lalo dito sa drugs. Kasi walang tigil hindi sila natatakot dahil walang talagang matinding pamalo ang natin ang batas natin. So kailangan matakot sila. Pero sinabi ni Pacquiao na kailangan limitahan muna sa high-level drug trafficking o mga sangkot sa pagtutulak ng bulto-bultong iligal na droga ang dapat parusahan ng parusang kamatayan. Mahirapan anyang ipasa ang panukalang batas kung ipipilit na isama ang heinous crime, dulot ng illegal drugs at nais ng Pangulo na plunder sa mga kaso ng korupsyon. Tingin ko kung mahirapan maipasa dahil sa sabayin yung plunder at saka sa drugs, mas mabuti unahin muna natin yung drugs. Pag nandyan na, existing na yung death penalty sa atin, activated na, and then saka natin isali yung pag-usapan ulit yung plunder. Pero si Senator Francis Tolentino nais niyang isama sa panukala ang mga heinous crimes dulot ng illegal drugs. Tulad ng iba pang senador, naniniwala si Tolentino na kamatayan lang ang solusyon para maresolba ang matinding kriminalidad sa bansa. Pwede nating tanungin yung tingnan yung records, ilan yung mga naipasang batas, especially yung special criminal laws, na nakapagbawas ba o mas lalong dumami yung mga offenders ngayon vis-a-vis the pre-Ichigaray days. So baka makita natin na mas takot ang ilan nating mga kababayan na gumawa ng krimen kung meron nakaambang death penalty. Hindi anya maari ikatwiran ang palpak na justice system dahil maayos na gumagana ang mga korte sa Pilipinas. Pero isusulong ni Tolentino ang pagbuo ng isang special court para paspasan ang pagdinig sa mga kasong may kinalaman sa illegal drugs. Kaya mahaba yung usapin niya. Iba, papasok ng Bible, papasok ng scriptures, ang dami na nating dadaanan dyan na So, hindi siguro namin hindi karapatan ng Senado na pasukin yung realm ng religion, ng morality, doon lang sa criminal justice. Sa ngayon, inamin ni Senate President Vicente Soto na may sapat na suporta ang death penalty bill na posibleng umabot pa sa 13 hanggang 14 na senador. Para sa Eagle News, Mean Corbera, AM 1B25. Papaspasan ng Senado ang pagtalakay sa panukalang batas na ipagpaliban ang barangay election sa susunod na taon. Sinabi ni Senator Francis Tolentino, chairman ng Committee on Local Government, na unahin niyang isalang ang panukala ng Pangulo na postponement ng barangay elections. Nakipagpulong na kanina si Tolentino sa Association of Barangay Council tungkol sa issue. Target ng Senado na may lipat ang eleksyon sa May 2022 hanggang October 2023. Mauna po itong resetting of the barangay elections. Kausap ko nga yung mga kapitan doon Mukhang lusot na yun, Mukhang sasabay sa 2022, sir? Talaga extend yan. Hindi ko nakita yung draft bills nila. Pero mauna sa agenda ng local government yan. Plus siguro upuan ko yung
kung ano ng status ng BARM. Abangan, dating Chinese Premier Li Peng pumanaw na sa edad na 90. At tunghayan ang baby giraffe na isinilang sa Beauval Zoo sa France. Ang lahat ng yan sa magbabalik ng Mata ng Agila. Digital disruption, globalization, startups, micro, small and medium enterprises, as well as large corporations all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Your weekly dose of entrepreneurial inspiration to update you on the latest developments in the world of business. Get close and personal with CEOs and thought leaders to help you discover valuable insights. Sharpen your instincts for smart decision making with the latest markets and economic trends, disruptive ideas, global innovations, social entrepreneurship, and other leading edge business ideas. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. Sandali. Hindi papayag ang kapatid ng Manalo sa gusto mong mangyari. Gusto kong malaman mo, Cesar, na kahit anumang resulta ang pag-uusapan ninyo ng kapatid ng Manalo, ay maninindigan pa rin ako sa pagsunod sa aral ng Diyos na natutunan ko rin sa sugo. Esperanza! Esperanza, sandali! Esperanza! Pinuri ng Department of Education ang panawagan ni Pangulong Rodrigo Duterte na pagtaas ng sweldo ng mga manggagawa at public school teachers. Sa isang statement, sinabi ng DepEd na kapag naisulong ang Salary Standardization Law, magiging daan ito upang madagdagan ang tinatanggap ng mga guro. Ipinanawagan ng Pangulo ang pagpasa ng Salary Standardization Law sa ika-4 niyang State of the Nation Address. Sa ngayon, ang sweldo ng mga public school teachers ay nasa 20,754 pesos. Mga eksperto nagbabala sa publiko na i-monitor ang ika-4 hanggang ika-6 na araw ng pasyenteng may dengue. Kung bakit, alamin natin sa report ni Bel Surara. Patuloy ang pagdami ng kaso ng dengue sa iba't ibang panig ng bansa. Magugunita na kamakailan ay nagdeklara ang Department of Health o DOH ng National Dengue Alert dahil sa mabilis na pagdami ng bilang ng mga kaso ng nabanggit na sakit. Kaugnay nito, nagbabalang ilang eksperto sa mga pasyenteng dinapuan ng dengue na mas higit na bantayan o i-monitor ang ika-4 hanggang ika-6 na araw. Ito ay dahil bumababa ang platelet at maaaring magkaroon ng pagdurugo pagdating ng ika-4 hanggang ika-6 na araw. Paliwanag ng mga eksperto, sa ika-4, ika-5 at ika-6 na araw, talagang dumarami ang virus at kumakalat ito sa loob ng katawan. Dapat din umano na tiyaking hydrated ang mga dengue patient. Palaging painumin ng tubig ang pasyente at pahigupin siya ng masabaw na pagkain. Nagdeklara na rin ng state of calamity sa South Cotabato, Leyte, Cavite at Zamboanga, Sibugay kaugnay ng mabilis na pagdami ng naturang sakit.
Samantala, ayon naman sa DOH sa Western Visayas, naitala ang pinakamaraming kaso ng dengue. Sumunod dito ang Central Visayas, Soc-Sargent at Northern Mindanao. Para sa Eagle News, Bel Surara, Andam 1 with 25. Narito na ang latest sa mundo ng entertainment. Nag-uwi ng 2 medalya, isang silver at bronze medal ang isang proud kapisenyo na si Gino Paulo Aguro Bison sa 23rd World Championship of Performing Arts o WCOPA sa Long Beach, California. Si Bison na taga Dao, Capiz, isang nurse ang propesyon ang nagpre-representa sa Pilipinas sa prestiyosong kompetisyon. Kabilang sa mga nakuhang medalya ni Bison ang silver medal sa vocal solo rock category at bronze medal sa vocal world music category, kung saan Tagalog song ang kanyang masterpiece. Ayon kay Bison, nalabis ang kanyang kaligayahan matapos makakuha ng 2 medalya dahil patunay lamang ito na nagbunga na ang kanyang sakripisyo. Aminado ito na dahil first time niyang sumali sa international competition, ay may kaba itong nararamdaman. Ngunit nang pumagitna na sa stage para kumanta, bigay todo na ito dahil gusto niyang mabigyan ng karangalan ang kanyang hometown home, province at Pilipinas. Samantala, naniniwala si Bison na may medalya o wala ay karangalan na sa kanila na dahil ang papasama pa lamang sa nasabing kompetisyon ay malaking bagay na para sa isang artist. Samantala, binati ni Hollywood director James Cameron ang nasa likod ng pelikulang Avengers Endgame. Matapos na naungusan na ang pelikula nitong Avatar bilang highest grossing movie of all time. Hawak kasi ng pelikulang Avatar ang nasabing record sa loob ng 10 taon. Mula kasi nang ipalabas ang pelikula noong 2009 ay mayroong kabuang $2.8 billion, subalit ang Avengers ay mayroong kabuang kita na $2.7902 billion. Sa kanyang social media ay binati ng direktor ang nasabing pelikula sa pamamagitan ng paggamit ng fictional Navi language. Ang iba pa nating entertainment news, abangan sa aking pagbabalik. Abangan, dating Chinese Premier Li Peng pumanaw na sa edad na 90. At tunghayan ang baby giraffe na isinilang sa Bobal Zoo sa Pransya. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Patangila. Alamin ang mga pinakahuling kaganapan sa loob at labas ng bansa. Agila, Balita. Yun din ang masariwang pangyari sa mga lalawigan. Sa Agila, Probinsya. Ihimayin ang mga pangyari sa Asia. Hatid ng ASEAN in Focus. Pati na ang mga kaganapan sa iba't ibang panig ng mundo. Sa Eagle News International. Pagpalampasin ang mga pinakahuling pangyayari sa mata ng Agila. Mga balitang makabuluhan. Dapat subaybayan. Dito lamang sa Net 25. Hello everyone, Nicole Tongo here, greeting you from all the way here at Niagara Falls in Canada. Make sure to watch Dijon Nas every Tuesdays and Thursdays at 7:30 p.m. only on Net 25. Again, I am Nicole Tongo, always one with 25. Sa pagbubukas ng ika-4 na season ng negosyo, asenso at iba pa, tila hindi lamang pinto ang nagbukas sa ating programa dahil malugod tayong pinatuloy sa bahay ng bago nating kasangga. Pinagkakatiwalaan sa pagninegosyo ang Department of Trade and Industry. Kaya naman papasalan natin ang buong Mimaropa para ipatingin, ipatikim, ipadama at iparinig ang iba't ibang kwento ng pag-asenso dahil sa pagninegosyo. Kaya naman linggo-linggo, alas 5:30 ng hapon, manood, matuto, magnegosyo. Dito lamang sa programang nagbibigay ng impormasyon at inspirasyon
sa pagninegosyo. Ito ang inyong lingkod, Francis Chis Garcia, at ito ang negosyo, asenso at iba pa. Nakipag-partner na ang Globe My Business sa Association of Filipino Franchisers o AFFI para tulungan ang mga small and medium enterprises at mga nais magtayo ng kanilang negosyo. Inimbitahan ng Globe ang iba't ibang negosyo na nag-aalok ng franchise tulad ng tutorial, pabango, inuming tubig, milk tea, pagkain hanggang sa mga laundry shop. Ayon sa Globe, binuksan nila ang ganitong programa para hikayati ng ating mga kababayan na magsimula ng kanilang sariling negosyo sa maliit na kapital. Malaki raw ang bentahe ng franchising kumpara sa iba pang negosyo dahil nakapaloob na rito ang concept, training, produkto at mga empleyado at patatakbuhin na lang ito ng isang business owner. Sabi ng Globe, nag-aalok rin sila ng libreng training sa kanilang mga business academy para sa paglalagay ng broadband connectivity at mobile solutions para i-promote ang mga negosyo. Kung meron kang Wi-Fi connection that you can offer to your customers, very important yun kasi yun yung mag-a-attract sa mga customer mo to patronize or stay in your, for example, coffee shop. So kung meron kang Wi-Fi, mag-stay sila doon ng mas matagal. So it's one way to attract and retain your customer. So alam nila, itong business na to merong Wi-Fi, so we will keep coming back. Mas lumawak ang sakop ng southwest monsoon o habagat na ngayon ay nakakaapekto sa southern Luzon, Visayas at Mindanao. Bukas, asahan ang maulap na papawarin na may ilang mga pag-ulan at thunderstorms sa Mimaropa, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Habang ang Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap na papawarin na may ilang mga pag-ulan. Sa Eagle News Sports, Blackwater Elite may pagkakataon pa sa PBA Commissioner's Cup Quarterfinals matapos talunin ang Rain or Shine. Si Ben Bernaldez sa detalye. Sa basketball, may tsansa pa ang Blackwater Elite para sa quarterfinals matapos talunin ang Rain or Shine Lasto Painters sa score na 196 at madala ang laro sa do-or-die game. Nanguna sa panalo ng Blackwater si Greg Smith na nagtala ng 31 points at 18 rebounds habang mayroong 28 points at 7 rebounds si Bobby Ray Parks Jr. Lumamang pa ang Blackwater hanggang 14 points at naitabla ito ng Rain or Shine. Sinabi ni Blackwater interim coach Aris Di Maunahan na hindi pa handa ang kanyang koponan na magbakasyon kaya ginawa nila ang kanilang makakaya para maipanalo ang laban. Nasayang naman ang ginawang 25 points si JV Mocon at 13 points si Bo Belga. Gaganapin sa Webes ang do-or-die best of 3 series ng dalawang koponan. Samantala, tinambakan naman ng Barangay Ginebra ang Magnolia Hotshots sa score na 106-80 para masweep ang PBA Commissioner's Cup Quarterfinal Series. Nakuha ng Ginebra ang dalawang panalo sa best of 3 nila ng Magnolia. Pumida sa panalo ng Ginebra si Justin Brownlee na nagtala ng 30 points, 9 rebounds, 6 na assists at 4 na steals. Nag-ambag naman ng 18 points si Japet Aguilar habang mayroong 13 points, 7 rebounds si L.A. Tenorio, samantalang 12 points naman kay Mark Cagiwa. Wala pa sa unang quarter ay hawak na ng Ginebra ang kalamangan kung saan umabot pa sa 35 points. Itinuturing naman ni Ginebra coach Tim Coe ng panalo bilang sorpresa sa kanila dahil hindi nila ito inaasahan. Nanguna naman si Mark Baroka sa Magnolia nagtala ng 17 points at 15 points, 8 rebounds ang kanilang import na si Rakim Christmas. Sa boxing, isang bagong titulo naman ang hawak ngayon ng retired boxing superstar na si Floyd Mayweather. Ito ang pagiging special advisor sa China boxing team. Ito ay para ma-improve ang medal count sa 2020 Tokyo Olympics ayon sa Chinese Boxing Federation. Ayon sa federation ay pinangako ni Mayweather ang impluensya at resources nito para suportahan ang Chinese boxing para makuha
ang magandang resulta sa Tokyo 2020 Olympics. At yan ang mga balita para sa EN Sports. Ako si Ben Bernaldez and I'm 1 with 25. Abangan, dating Chinese Premier Li Peng pumanaw na sa edad na 90. At tungayan ang baby giraffe na isinilang sa Bubal Zoo sa France. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. There are vulnerabilities for women and children, which we really want to look after because they're they're an equal component of society. ASEAN's Commission on the Promotion and Protection of the Rights of Women and Children, active in all 10 member states, works to see women are treated equally and children everywhere are protected. All 10 nations within ASEAN have signed on to a declaration to end violence against women and children, ensuring their citizens can live freely and safely. It sets the benchmark of what can be done and should be done. Hopefully we can create a society that is better for women and for children and for families pretty much all over ASEAN. And by focusing energy on education, ASEAN provides a brighter future filled with opportunities for our children, and that benefits all of us. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan. Ako po si Madeline Villamo Ratillo. Ako po si Cristal Pisalbon at araw-araw ninyong makakasama sa Agila Probinsya. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Pumanaw na si dating Chinese Premier Li Peng sa edad na 90. Hindi na binanggit ng mga kaanak nito ang sanhi ng pagkamatay ng dating leader ng China. Si Li Peng ay naging Chinese Premier mula noong 1980 hanggang 1990. Malaki ang kanyang bahagi sa crackdown sa pro-democracy protesters noong taong 1989 kung ilang sibilyan ang pinatay ng kanyang militar. Naitala ang pinakamataas na temperatura sa kasaysayan ng Bordeaux, France sa gitna ng inaasahang pagbugso ng ikalawang heatwave sa Western Europe. Naitala sa 41.2 degrees Celsius ang temperatura sa Bordeaux na nalampasan ang dating highest record na 40.7 degrees Celsius noong 2003. Nauna rito ay naglabas ng orange alert sa nakararaming bahagi ng France. Ang orange alert ang pangalawa sa pinakamataas na warning. Inaasahang sa Huwebes, may tatala rin ang pinakamataas na temperatura sa Paris na malalampasan ang 40.4 degrees Celsius na naitala noong taong 1947. Inaasahan ng weather forecasters na maitatala rin ang record-breaking temperature sa iba pang bahagi ng Europe ngayong linggo, kabilang ang Belgium, Germany at ang the Netherlands. Pinaplano ng China na magtayo ng modernong national defense. Ayon kay Chinese Defense Ministry, sa isang dokumento, tumataas na ang international strategic competition. Kaya kinakailangan nilang itaas ang uri ng kanilang mga armas pang-depensa. Nais nilang pataasin sa 7.5% ang gastos ng China para sa kanilang armas. Samantala, inakusahan ng China ang Amerika na minamaliit ang global strategic stability sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kanilang national security at defense strategies.
Bukod pa rito ang pagkakaroon nila ng unilateral policies. Iba pa nating entertainment news, muling magbabalik on stage ang Danny Girl, the musical about hope. Matutunghayan sa naturang musical ang kahalagahan ng tunay na pagkakaibigan at ang suporta ng bawat isang miyembro ng pamilya. Ang iba pang detalye alamin natin sa report ni PB Publico. Muling magbabalik on stage ang isang musical na punong-puno ng pag-asa. Ang Danny Girl, a musical about hope. Makikita sa naturang musical ang kahalagahan ng tunay na pagkakaibigan at ang suporta ng bawat isang miyembro ng pamilya. Iikot ang naturang musical kay Danny, isang 9-year-old girl na humaharap sa pakikipaglaban sa buhay dulot ng sakit na acute lymphoblastic leukemia, isang uri ng cancer. Matutunghayan dito hindi lamang ang pakikipaglaban ni Danny sa sakit, kundi ang nilalaman ng kanyang fantastical imagination. Tulad na lang ng spaceships, sword fights at magic. Coming into the rehearsal process about pediatric cancer, the show is actually set sometime between 1990 and 1991. So we also researched the decade. The pop cultural influences, what was happening in the world during that time. It's actually set in the Pittsburgh Children's Hospital. Binubuo ang cast nito ni Rebecca Coates at Felicity Kyle na napili na alternate ng gaganap sa title role na Danny. Sina Luigi Quesada at Daniel Drilon na alternate naman ng gaganap bilang Marty, ang best friend ni Danny. Alternate namang gagampanan ni Sheila Valderrama Martinez at Pam Imperial ang karakter ni Catherine Lyons, ang mami ni Danny. Sina Lawrence Martinez at Julie Mendoza na alternate namang gaganap bilang Ralph. What I love about Danny is also what I learned is that you can find a light of hope into the world that's super dark. And I personally think that is a very good learning if you watch Danny Girl. The general theme of hope, it's like it's the biggest learning for me because finding hope even in the darkest and hardest of times, especially for kids. Kids especially, they're people you want to look at because they find hope in everything. Ayon sa pamunuan ng produksyon ng Danny Girl, muli nilang binuhay ang konseptong ito lalo na sa panahon ngayon na wala na talagang pinipili ang sakit na cancer. Magbibigay umano ito ng inspirasyon upang ipagpatuloy ang buhay at lumaban sa kabila ng hirap na kanilang nararanasan. Matutunghayan din dito ang kahalagahan ng pagkalinga sa mga katulad nila. Or when a female cancer patient who is undergoing chemo sees herself in the mirror with her hair having fallen off, diba? Or just the remission period na parang now apparently it's now dapat 10 years to be declared cancer-free. And so to be cancer-free and to be waking up every day in fear or anticipation that maybe the cancer has returned, it definitely has significant impact on people's mental health. So we're going to be discussing this and also for the carers of patients with cancer. Bubuksan sa publiko ang Danny Girl, a musical about hope simula sa August 10, 2019 at magkakaroon ng limited screenings hanggang sa September 1st sa Carlos P. Romulo Auditorium ng RCBC Plaza sa Makati City. Para sa Eagle News, ako si Phoebe Publico and I'm one with 25. At yan ang mga nakalap naming entertainment news ngayong Miyerkules. Ako si Andrea Mendres and I am one with 25. Ipinagdiriwang ngayon ng Beauval Zoo sa France ang pagsilang ng kanilang bagong alaga. Sa kauna-unahang pagkakataon kasi ay mayroon na silang baby giraffe na pinangalan ng Kimia. Isinilang ito na may taas na 1.60 meters tall at 56 kilos. Kabilang ang kanyang lahi sa grupo ng reticulated giraffes na tinatayang nasa critically endangered na ayon sa IUCN Red List.
Kakatuwa talaga basta baby, no? Lahat ng baby na makita mo, nakakatuwa eh. Pero sa Manila Zoo natin, wala pa. Oo, wala pa. Sarado pa. Sarado pa eh. Oo. Asuman niyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang aming mga balita sa Eagle News PH, Facebook, YouTube, Twitter at Instagram. I-like lang aming fan page sa Eagle News PH, Net25 TV at Eagle News Live. Sundan din kami sa Twitter at Eagle News at kung may balita sa inyong lugar, gamitin po ang aming hashtag Eagle News. At sa iba pang balita, bisitahin ang aming website eaglenews.ph at eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. Ako po si Olivia Nagit Figueroa. At ako naman si Sam Cepeda. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And We are one with 25.